Ang dami ng lumalabas na sakit ngayon, lalo na sa mga panahon ngayon. Iba-iba na ang paliwanag at talaga namang nakakatakot na. Hindi mo na alam kung sinong pinaniniwalaan mo dahil ang dami na ding fake news. Kaya dapat mismong mga eksperto ang pinanonood mo, pinakikinggan mo o dapat i-follow mo. Sa patuloy na pagbibigay ng tamang balita, tamang serbisyo ng DZRH, hatid ang programang babawasan o tanggalin ang takot mo dahil sa impormasyong galing sa mga totoong eksperto ang malalaman mo. DZRH Health Check Plus. Health Check Plus. Watch, listen, and follow na. Dahil tuloy-tuloy ang paliwanagan dito kasama ang mga taong totoong mga eksperto at nag-aral. Kasama si Dennis Antenor Jr. Live sa DZRH News Television, DZRH Radio, at live sa DZRH Facebook, YouTube, at DZRH News website. Nakakatakot ang mga sakit kung wala kang alam. Labanan ang sakit sa mga malalaman sa DZRH Health Check Plus. Magandang hapon po, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat po na nakikinig sa DZRH Radio, magandang araw po. And of course, sa lahat ng mga nanonood po sa DZRH News Television, magandang araw din sa anumang bahagi ng mundo naaabot ng ating broadcast. And of course, magandang hapon din po o magandang araw sa mga followers natin sa Facebook, sa YouTube, at saka sa DZRH News website. Ito na naman po, isang edisyon ng Health Check Plus para malinawan natin ang mga bagay-bagay tungkol po sa ating katawan, sa ating health. Okay, ako po inyong mga kasama. Ako po si Dennis Antenor Jr. Okay, meron tayong isa na naman mga kasama. Isa pong eksperto po ito, doktor po ito. Naku, maganda pag-uusapan natin. Marami akong mga extra question dito. Okay, isa pong active consultant, Makati Medical Center and Asian Hospital and Medical Center, and fellow the Philippine College of Physicians and the Philippine College of Cardiology. Ayan, syempre, alam nyo na, cardiology. Ibig sabihin, cardiologist. Ayan. Si Dr. Joel dela Rosa. Magandang hapon po, Doc. Hi po, Doc. Magandang hapon, Dennis. Kumusta kayo dyan? Oh, ayos naman po. Ito po, nag-aalala pa rin tungkol sa COVID-19. Ganyan po. Opo. Ay, kumusta naman po kayo? Kayo po, isa po kayong cardiologist. Ibig sabihin, kayo po isang frontliner. Araw-araw, paano ang schedule ninyo punta ng ospital, Doc? Ngayon po, araw-araw po kami pumunta sa ospital, lalo na kayo may COVID. Nahati naman yung aming mga duty. Minsan naka-assign kami sa COVID area na tinatawag. Ay minsan naka-assign din kami dun sa regular patients na pasyente na hindi COVID. So alternately, no, pwede kayong lumipat-lipat kung sakasakali kung nasaan yung assignment po ninyo. Opo. So, paano po ba? Kasi marami ho nagtatanong, ano ba buhay ng isang doktor kapag pumupunta sa ospital, umuuwi? Kayo po ba natutulog sa isang kwarto ngayon dahil may mga nakikita kaming mga mga post ng mga doktor na natutulog sa isang kwarto? Kayo po, ano po buhay ninyo bilang doktor, Doc? Isa sa mga pangamba ng mga ating doktor na yon ay gusto nila na pag-uwi nila ay hindi nila madala yung sakit sa bahay. No? Yes. Katulad namin, pag kami naka-assign sa tinatawag namin na COVID ward, naka-full PPE kami doon, pero bago po kami umuwi sa aming mga bahay, ay kami ay usually naliligo na muna bago umuwi. Tapos syempre strict hand washing kami pag uwi, tapos nagpapalit na ng damit. So, yung damit na ginamit namin sa ospital ay hindi na namin po inuuwi. Tapos, gaya nung naka-assign ako sa COVID area, humiwalay po muna ako ng kwarto. Oo, pansamantala para kung sakali mang nagkaroon tayo ng infection ay hindi rin madama yung mga kasama natin sa bahay. Yun. Doc, paki-ano nga sa amin, kasi hindi namin maintindihan, ano? Paano po? Kasi kayo po ba mga doktor, kailan po yung mga, nagra-rapid testing po ba kayo? Kumbaga, nagpapatest po ba kayo? At saka, tuwing kailan po? Kasi every time na nagpupunta kayo ng ospital, di ba? Parang open kayo Doc. Yeah. ang kaibahan namin sa ibang tao, kung punta kami doon, parang naka-full battle gear kami. Naka-PPE. Kung naka-prepara doon, naka-mask kami, naka-PPE kami, naka-isolate kami, hand-washing kami, nagtatanggal kami ng damit. In fact, mas mahirap pa yung mahawak ka kasi hindi mo alam, nasa tabi mo na pala. Oo, oo, totoo yan, totoo yan. So, kami, pagpunta namin, talagang, kumbaga, tawag doon, full battle gear. Oo, so, talagang may protection doon. Ngayon, nag-i-screen din kami just in case na exposed kami, mayroong contact tracing din sa hospital para masiguro na hindi rin kami magdadala ng sakit sa ibang pasyente. Oo. Ano yung ano? Ngayon pong COVID-19 pa rin pag-uusapan natin, Doc. Paano po nag-iba yung buhay ninyo as doktor sa pakikipag-usap, pakikipag-transaksyon, sa lalo na yung relasyon ninyo sa mga pasyente ninyo? Nag-iba ba yun, Doc? Ano naging bagong ritual ngayon? Dati kasi, alam mo naman tayo mga Pilipino, usually kakamayang mo yung pasyente. Tama. Medyo yung iba nahaplosin mo pa. Yung ibang pasyente gusto ko pang halikan, which is okay naman sa amin. Pero ngayon, due to social distancing, ayaw naman nating mahawa yung pasyente. Kung sakaling meron kami, other way around, ayaw din yung mahawa kung meron palang sakit yung pasyente. So, kumbaga, from a distance lang, i-minimize yung atawag na contact sa mga pasyente. Gaya ngayon, wala mo ng clinic, no? Wala mo ng clinic nung una, pero ngayon, nag-resume na kami pa onte-onte. Pero hindi pa full operation na Doc? Naku, hindi pa po. Siguro less than 50% capacity yung ginagawa namin ngayon kasi doon namin magagawa yung tinatawag na social distancing. So, lahat po ngayon sa mga ospital na pinupuntahan ko, lahat po sila naka-appointment talaga. Hindi kayo papapasokin sa lobby pag wala kayong appointment. Ang kadahilanan po nito ay gusto natin pagdating sa clinic, hindi sila magkukumpul-kumpul. So, kadalasan, paalis na yung pasyente, saka lang papapasokin yung isa. So, at any given time, usually tatlo lang yung nasa loob, yung doktor, yung pasyente, at saka yung secretary. So, kung ang pasyente ay di naman baldado, hanggat maaari ay walang kasama yung pasyente sa loob ng kwarto. Iyon, okay. Meron palang mga pasyente na nagkikiss, no? Doc, no? Ganun talaga yung sa kultura natin na alam mo yung kampante sila sa kanilang doktor na lalo na yung ating mga lola dyan. Oo, tama. Parang pag nakita nila yung doktor nila kahit minsan wala ka namang dadagdag ng masyadong gawin. Pag nakita lang nila yung doktor nila, natutuwa na sila. Oo. Okay. So, ganun din naman kami. Siyempre, iba yung may magandang relasyon sa mga pasyente. Oo. Saka ano, tama yung sinabi nyo, Doc, ano? Talagang kultura talaga natin yung minsan talaga hahawakan natin yung pasyente. Ewan ko kung anong effect nun, pero kahit papaano, parang hinahanap ng mga pasyente yung hawak-hawak at saka yakap-yakap na ganun, Doc, eh, no? Oo, kasi parang alam nila na may nag-aalaga sa kanila. Okay. So, total, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa puso. Tinatawag ba kayong kapuso? Joke lang. Okay. Pag-usapan natin, Doc, ano? Ano yung mga marami ho bang mga heart problems? O yan, heart problems ang pagka itong pag-usapan po natin itong grabing tag-init na nararamdaman natin. Umuulan-ulan din naman kahit paano. Pero may epekto ho ba yung init sa mga heart problems, Doc? Yeah, minsan kasi pag mainit, ang tendency is ma-dehydrate ka rin. Apo. Mapagod sa kailangan mo ng hydration sa katawan. Tapos, ngayon, although mainit pa rin, minsan umuulan-ulan na rin, so papasok na rin yung flu season. Ngayong may pandemic tayo ng COVID, baka magsabay-sabay pa yan. Oh my gosh. COVID, may flu. Lalo na ngayong panahon, pag ikaw yung naglagnat or may mga respiratory tract infection na tinatawag, kadalasan sususpetsahan ka na agad ng COVID. Hindi mapatunan ka, wala kang COVID. No? So may mga paraan para maiwasan dyan. Dinirekomenda ng mga doktor na magkaroon ng mga bakuna guys sa flu para na rin maiwasan yung sakit. Oo, ang hirap ano. Sa totoo lang, pagka medyo syempre dito yung ano, 'di ba? Dito sa bahaging to yung puso eh. Pagka medyo sumasakit-sakit yung ganito mo tapos hinahabol-habol mo pa yung hininga mo, Doc. Eh, mukhang iba ang bintang sa iyo, 'di ba? Oo, nag-iiba eh. Kahit ordinaryong ubot sipon lang ngayon, pag-iisipin na baka may COVID ka na agad. Oo. Oo, no? Naku, dapat talaga medyo mag-ingat at saka kinakailangan na kahit papano, yun nga ang advocacy ng ating programang ito, dapat talaga marami kang alam, hindi lang sa paano gamutin yung puso mo, dapat nandun yung how to take care of your heart din, Doc, no? Tama. Kasi ang puso, pag wala ang puso, hindi tayo makubuhay. No? Oo, tama. So, napaka-importante na alagaan natin ang ating puso. Oo. Okay, so ngayon, binanggit na rin natin, Doc, kanina, no, yung regarding dito sa init, ano bang dapat gawin pagka ganun? Anong exercise ang pwede sa aming mga puso, lalong-lalo na ngayong mga panahon na ito, Doc? Depende yan sa pasyente. Kung ikaw ay bata-bata pa, kadalasan yan mag-gym. Pero ngayon, hindi ko pwedeng pumunta sa gym. Tama. So, pwede na mag-exercise sa bahay. Sa bahay, maraming pwedeng exercise na gawin. Ewan ko kung familiar ka dun sa mga mat exercise, ng mga tinatawag na high-intensity interval training, pwede mong gawin. Pero kung ikaw ay medyo may edad na ng konti at hindi na kaya yung mga ganong ehersisyo, ang simpleng paglalakad malaking tulong na. Oo. No? At saka Doc, total nabanggit mo na rin yung exercise at napag-uusapan na rin natin. Hindi ka basta mag-exercise ng ganun-ganun lang, ng hindi. Kasi tulad ng sinabi nyo, kanya-kanyang edad yan, kanya-kanyang sitwasyon yan, kanya-kanyang health yan. Kanya-kanya dapat, nakaswak dapat kung ano yung mga exercise na dapat natin gawin sa mga katawan natin. Kumbaga, hindi ito basta, merong promo sa gym, mag-enroll na ako, mag-gym na ako para sa puso ko. Hindi uubra yung mga ganito, lalong-lalo na pagka hindi ninyo nasusupervise ng mga doktor na katulad ninyo, Dr. Joel, di ba? Hindi yan one size fits all. No? Kung minsan ngayon, dati kasi pag bata, inisip natin wala pang sakit. So ngayon, nakakakita tayo ng mga pasyente na medyo bata pa naman pero nagkakasakit sa puso. So, importante na makonsulta sa inyong mga doktor para masiguro na yung exercise na gagawin nyo ay nararapat na ang pagkakarang seryo. Sa iba naman na hindi na makaka-ehersisyo ng todo, ang option dyan is yung iba nga tinatawag nyo subukan mong magawa ng 10,000 steps. No? So, kadalasan, kung magagawa mo yon kahit hindi ka tumakbo, malaking bagay na. Kung hindi mo naman kayang tumakbo, no? Lalo kung medyo may edad na rin, no? Naku, kung kanya-kanya palang exercise yan, marami palang mga tao na ang ginagawa ay mali at nakakasama sa kanilang puso, Doc. Yeah, kasi kung iyong napapansin, paminsan-minsan may mababalitaan ka na nag-exercise, nagpa-basketball, bigla na lang mag-collapse, di ba? O nagte-tennis, supposedly, minsan po malusog yun, pero biglang mag-collapse. Kasi yung mga tawag na strenuous na exercise, kailangan ma-check with yung puso kung talagang kaya mo pa yung ganong klaseng exercise. So paano ba yun, Doc? Paano namin malalaman? Lalo na doon sa mga sa mga nakikinig at nanonood sa atin all the way hanggang social media, hanggang digital. How do we know if the thing we're doing is the right exercise for our for our body? Kumbaga, sabihin natin na kasi pag sinasabi sa mga social media, sa radyo, sa TV, huwag nyo kalimutan mag-exercise. Mag-exercise na kayo para sa ninyo, sa katawan ninyo. How do we know, Doc? Para lang dun sa mga walang access na sa mga doktor na katulad po ninyo, yung mga far-flung areas po, Doc. Ang kadalasan ginagawa namin sa ospital dahil sa mga pasyente, pinapa-stress test na namin, no? Kung para malaman namin kung kaya nila yung mga mas strenuous na exercise na natawag. Ngayon naman, kung ang pinaka-safe talaga na yung pwedeng gawin ng halos lahat ng tao is yung paglalakad. Maglakad ka lang ng 10,000 steps a day, malaking bagay na yun sa iyong kalusugan kapag ehersisyo ka. Yung mga matiting exercise, kaya mga running, yung yung pagbike ng malalayong lugar. O yung pataas, Dok, pataas. Yung mga pataas, kailangan masturi muna bago mo gawin yung mga ganun passive exercise. Pero yung paglalakad, halos lahat ng tao kayang maglakad. Tama. So, paano po, Dok? So, ang pagkahinahabol na ba namin yung hininga namin, we should stop and rest for a while, o sa pamamagitan po ba nun, alam na namin na hindi para sa amin yung ganong strenuous activity, lalo na yung mga mahabaan na lakad, Doc? Yeah, pag ikaw hinihingal na more than the usual na expected na hingal, considering yung activity mo, kailangan magpa-check ka. Actually, kahit na nga wala kang sintomas, mas maganda rin nagpapa-check ng regular. Kasi parang kotse yan eh. Yung kotse naman, di naman kailangan sira bago natin pasok sa kasa, di ba? Kung ang kotse na papa-check natin, diba, every 10,000 kilometers, isang papa-check na natin, wala pang problema yan. Lalo na yung tao. I-check mo kasi mas maganda yung, kumbaga sa kotse, ayaw mong tirikat ka. Kung saan, nasa alanganin doon ka. So, marami namang diyang pwedeng maiwasan na problema kung ikaw ay nagkukonsulta ng regular. Okay. Sorry, Doc, hindi naman sana nananakot ako, no? Pero alam, mas maganda na rin na alam ng mga sangkatauhan ng mga Pilipino especially, ano ba ang epekto kung sakasakali wala ito sa buhay namin? Kasi ako medyo masipag ako maglakad, lalo na pagka medyo hapon at saka mga bandang gabi. Pero may face mask ako, Doc. Pag naglalakad ako. Okay, so paano ba? Hindi ka ba nahihirapan ko nga? Oo nga, medyo, Doc, sa totoo lang. Nahihirapan ako. Kaya paminsan-minsan, pag nakakita ako ng isang corner na wala naman talagang tao, hinuhubad ko ng paminsan-minsan yung aking face mask para nakakahinga rin ako kahit papaano. Tama yun, Doc, no? Importante lang na ma-maintain mo pa rin yung social distancing, no? Tama. So, maganda na kung may mga kasama ka nag-e-ehersisyo din, huwag kayong magkumpul-kumpul. Tama. Okay, balikan ko lang, Doc, yung tanong ko kanina. Ano ang ginagawa namin sa sarili namin kapag wala kami mga ganitong mga exercise na pinag-uusapan po natin ngayon? Ano po yung mga pwedeng ma-develop na sakit sa amin, or basta siguro anong pwedeng mangyari sa amin, Doc, kung sakasakaling ang tao ay walang masyadong exercise na ginagawa sa kanyang katawan, especially sa ang dating sa puso, Doc? Oo. Importante ang exercise sa katawan, pero siyempre dapat maangkop sa iyong kakayahan ng puso. Saka importante yung tinatawag na warm-up at saka cool-down. So, kumbaga, hindi mo bibigdain yung katawan mo, na iniisip mo, kaya mo to. Tapos, kumbaga, matinding exercise agad yung gagawin mo, hindi dapat gano'n. So, dapat, kumbaga sa kotse, mag-first gear ka muna, second gear, third gear, bago ka exercise ng matindi. At the same time, pagkatapos po, huwag yung biglang tigil din. Mas maganda yung unti-unti na nilalighten up mo yung exercise mo. So ibig sabihin, magkila doon, may warm up, may cool down din. Okay. So, importante talaga, Doc, na nakaplano. Ultimo yung mga exercise na gagawin namin sa ating mga katawan, sa aming mga katawan. Kailangan mas maganda pa rin na kumbaga nakaprograma doon sa yung mga gagawin namin na exercise sa aming mga katawan, Doc, para hindi masyadong mabigla. Saka kung pwede, kung makaka-ehersisyo ka lang at least 4 times a week, mas maganda yun, no? Mas maganda. At saka importante kasi yung iba, pag medyo naisipan lang nila, doon lang sila nag-ehersisyo. dapat yan consistent ka. Dapat regular mo talagang ginagawa at hindi mo siya ginagawa kung kailan ka lang libre. Oo. Dapat ginagawa mo yan ng nakaschedule. Kasi oras na nilagay mo siya kung kailan ka lang libre, ang kadalasan nangyayari ay hindi mo talaga siya nagagawa. Oo. Kasi hindi siya part ng regular schedule mo. Uh-oh. So dapat, pag gumawa ka na ng schedule mo for the day or for the week, alam mo na kung kailan ka mag-ehersisyo. Dapat kasama yun sa schedule mo sa pang-araw-araw or sa bawat linggo. Teka muna, Doc. Ano ba ang masamang epekto kapag nagdire-diretso kami ng exercise? Sabihin natin every 2 days o 3 times a week. Ganon, three times a week. Tapos biglang natigil. Anong epekto po nun? Lalo na kung hindi ka sanay, baka mahirapan din yung katawan mo, mananakit yung katawan mo. So magiging sore yung muscles mo. So mas maganda rin na may pagitan na pagpahinga din. Oo. Unless ikaw isang atleta na talagang nagte-train na regular, ibang pagbo yun. Pero kung ikaw ay yung regular tao na hindi naman atleta, mas maganda may pahingin. So, ang recommendation yan, 3 to 4 times a week. Also, every other day ka mag-exercise, okay na yun. Ngayon, kung light exercise, kahit araw-araw, hindi naman sumasasakit yung kalamnan yan. Hindi naman matindi yung exercise. Oo, lalo na yung Doc, yung magandang form of exercise talaga na very light lang yung paglalakad na sinasabi mo, Doc, Yeah, tinatawag. Pero yung mas magandang kung maglalakad kayo, tinatawag na brisk walking. Yung medyo may bilis ng paglalakad. Hanggang kaya mo. Tumatakbo na parang naglalakad. Yung parang nagmamadali. Oo. Yung kunyari, nakita na. Yan kasi kahit yung mga senior yung mga senior citizens natin, kayang-kayang gawin yun. Oo, parang lalaki. Parang mister na nakita ng misis niya na lakad yung hindi mahalata pero nagmamadali sa mall kasi nakita ng misis. Nakita niya ganun. O ano ba nangyayari? Wala, naglalakad lang ako. Pero kung tutusin, nagmamadali na talaga yan kasi nakita yung misis sa mall. Okay, sa pagbabalik po natin, pag-usapan po natin, Doc, yung mga... Hindi, wag na natin pag-usapan. Yung pagkain kasi pag-uusapan natin dito Yung mga pagkain na maganda sa puso at saka yung mga pagkain na iiwasan na natin. Naku, mababanggit na naman ang crispy pata rito. Marami na naman magagalit sa akin. Wag po kayo aalis dahil kasama po natin si Dr. Joel. Yan, di ba? Kung minsan, silent yan. Dr. Joel. Okay. Sa Health Check Plus, wag po kayo aalis. Kami po yung magbabalik dito po sa Health Check Plus. Nakakatakot ang mga sakit kung wala kang alam. Labanan ang sakit sa mga malalaman sa DZRH Health Check Plus. Kasama si Dennis Antenor Jr.